guys, dito kami kakain ngayon sa Santo Tomas Batangas. So, sarap kumain dito guys. Ayan, Gotong Batangas dito sa Santo Tomas Batangas. Kasarap na rin Gotong Batangas. Mga ka-blessing, nandito kami ngayon sa Santo Tomas Batangas para kumain muna papuntang Bicol. Tara, kain tayo ng Gotong Batangas. Yan. Ano ga kuya? Ano gang lasa ng Gotong Batangas? Ayun, okay. Masarap ba ka? Para yung gana natin kain din. O siya, para yung aming kakainin. Itong Gotong Batangas. Murang sili din eh. Ayan, kain tayo guys. Tara guys, kain tayo. Kain ko. Ayan ang hinahanap ko. Wala natin tira lang. Ay, siya kanin pa nga. Mga naon pa. Dalawa. Oo. Sarap eh. Pasok ka nga sa pabrik. Ay, di Wait lang kuya, wait lang. I-interest ko pa. Ano pa yung dalawang extra? Apo. Tama. So ayun guys, nakadalawa na si kuya, ako wala pa. Kaya pa na ako, si kuya nakadalawa. Kasi na po, gutom na eh. Meron. Si Lord. Ilan kayo? Pray na po kami ah. Pangpati ka? Hindi, pang-12 ako. Ay, sarap na yun. Sarap ng maging sarap. Ilan ka po? 24, sabay-sabay na po kami. Pagkakas kami ni Kuya eh. Ano po? Baka ako hanggang Lucena, tapos siya hanggang Quezon. Motor. Sarap yung Batangas, Gotong Batangas. Lasang Batangas. Ana? Ano naman yung sinali yun? So guys, yung kasama ko nakadalawang ulit na ng sabaw. Ayan, kita niyo yan. Nakadalawang sabaw na siya, oh. Grabe, para sa'yo yun. So ayun guys, simot sarap. Simot sarap ang Gotong Batangas. Uy. So ayun guys, tapos na kami kumain. Sarap, nakarami kami ng sabaw. So ayun guys, thank you for watching. 1, 2